Bye. Ingat sa biyahe. Uwi pa sila ng Dubai. Bye-bye. Walking daw sila papuntang Corniche. Hello. Last day. Ay, last day. Ayan, from Italy. Italy to Abu Dhabi. Magkakarak daw sila. Shy corner. Si Pastor na, ay patkaan nyo ba? Tam na maramanan na tikwa. Shy. Let's go! Yan. Papuntang Corniche. Hi, ito yung mga Ito yung mga taong Shout out. Shout out. Wala sa oras. Internet, masarap po talaga yung karakti. Hindi po karakti. Hindi mo sarili mo doon. Tayo na lang din. Tayo na lang. Tayo din dito. Toto! Yan. Let's go! Ayan. Let's go. Live yan? Hindi, Pastor, Ay, video. akala ko link. I-upload na may Corniche Beach. Sa may dun sa may yun, yung Dito na tayo. Touch ng tinapay. float night. Fish. Kailangan ng lisensya dito pag nag-fishing. Oo. Mama. Madilim nga lang siya. Nag-i-enjoy din si